Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Jeff Ho. Well, napag-usapan po natin kahapon yung tungkol sa amoebiasis. No? Sasabihin ko ulit na kahit negative sa fecalysis or yung laboratory test para sa dumi, pasensya na po kung kumakain po kayo. Pag ang kwento galing sa pasyente ay talagang typical ng isang kaso ng amoebiasis, pwede na po natin gamutin kaagad. Huwag na po natin hintayin ang resulta ng fecalysis. No? In fact, as I've said, and I'm gonna say it again, na pagdating po sa diarrhea or LBM, loose bowel movement, or in Tagalog, nagtatae, in Bisaya, kalibanga, in Chinese, lausay. Pagdating po sa LBM or diarrhea, I really never resorted to having the stool examined. Sa Tagalog, hindi ko na po nire-request yung fecalysis because I play it by the ear. No? Okay? Kumbaga, let our clinical diagnosis be our basis to start treating the patient. Huwag na po natin pahintay ng pasyente, Mr., Mrs., magpa-examine muna kayo ng dumi. Okay, tapos balik lang po kayo dito pag meron pong result. Pag alis ng pasyente, syempre magbayad, di ba? So, pagbalik sa pasyente, minsan it will take 1 or 2 days, no? Bago babalik yung pasyente. Okay? So, negative. Walang amoeba. Or positive. May amoeba, Mr. or Mrs. Ayan, reseta kita. Ayan, bago maglabas na naman ulit yung pasyente, magbayad na naman again. No? Talagang sayang yung oras at sayang yung pera. Okay, so we treat our patients right away based on the clinical presentation of the patient. Because as I've said, sa umpisa, sa amoebiasis, ito po ang dumi niya ay watery. Because sa umpisa, ang tinitira ng mikrobyo ng amoeba ay yung small intestine. Okay? Hindi po, syempre, diretso sa large intestine. Bago pupunta or makarating yung mikrobyo ng amoeba sa large intestine, dadaan muna sa small intestine. So, pag meron pong infection of the small intestine, namamaga yung small intestine or inflammation of the small intestinal mucosal lining, syempre, meron siyang enteritis, which is the medical term for inflammation of the small intestine. Hindi po ito nakasulat sa libro. Because sa libro po namin, ang nakalagay po ay ang amoeba po ay infection of the large intestine. Sa medicine, ang tawag po natin ay colon, no? C-O-L-O-N. Particularly the, if I'm not mistaken, the rectum or the lower part, no? Kaya po meron po tayong tinatawag natin na amoebic dysentery. Okay? So, sa libro po yan. Okay? Pero sa ating clinical experience, hindi naman kaagad-agad ang presentation ng pasyente ay yung pakonti-konti yung dumi at meron pong parang sipon at minsan may dugo. Okay? Pag yun po ang pag-describe sa pasyente, malamang sa colon or large intestine. Kasi
pag makarating po yung amoeba, for example, sa pinakadulo ng large intestine, syempre, kumbaga, kakainin niya yung lining ng large intestine or colon. Ang lining po sa large intestine, meron po dyan tinatawag natin na goblet cells. Yun po ang nagproproduce ng mucus. Courtesy again of our God the Father Almighty, because God made sure that pag makarating po yung dumi sa pinakadulo, dapat medyo meron pong parang lubricant, okay, na tinatawag natin na mucus, na pinoproduce ng goblet cells na naglaline ng large intestine. Bakit kailangan ng lubricant? Syempre, pagdating sa pinakadulo, yung dumi po natin, medyo formed na, at saka medyo, of course, malambot kung hindi po kayo kumulang sa tubig at gulay at prutas, no? Pero minsan, medyo matigas na ng konti. To the point na, pag wala pong lubricant yung colon, syempre, masugatan po yung lining ng colon, no? So, sa umpisa, talagang watery, no? Kaya po, wag na natin hintayin na magiging pakonti-konti yung dumi to the point na meron na pong sipon at dugo na dyan na po natin gamutin yung pasyente as a case of amoebiasis. More so, wag na natin hintayin na magiging positive po yung dumi ng pasyente for amoebiasis. Because as I've said, sa umpisa ng amoebiasis, watery, no? Parang tubig po yung dumi ng pasyente. Of course, sinasabi ko po ito kasi ang dami po nating pasyente na galing po sa ibang, alam mo na, lalo sa government hospital, na sinasabihan, Mr., Mrs., negative po yung dumi ninyo. Ayan, Oresol, inumin lang ninyo yan. Okay, pumunta sa clinic. After 1 or 2 days, Oresol ng Oresol, hindi gumagaling. Okay, minsan nagkakalagnat na at meron pang sipon ang dumi at meron na pong dugo kasi nakakarating na po yung amoeba na mikrobyo sa pinakadulo ng bituka. Pag ganun po medyo delikado na po yung pasyente kasi pwede pong pumasok yung mikrobyo, okay, sa sugat na ginawa ng amoeba na mikrobyo. Okay? So, gamutin kaagad. Kahit po watery pa po yung dumi ng pasyente at kahit po negative po yung fecalysis ng pasyente. Sa susunod na video natin, itutuloy po natin yung pag-usapan tungkol sa diarrhea at kung ano pong kailangan ibigay kaagad sa pasyente. Maraming salamat po.